Welcome back to my channel. My name is Vanessa. So, welcome. Yehey! Nakabalik na ako ulit sa YT. So, after 2 months, ito na yung pinaka first video ko after 2 months, guys. So, bakit ako hindi nakapag-upload ng matagal? Kasi medyo may pinagdaanan na pagsubok at ayan, kaya medyo nawala ako ng matagal. So, anyway guys, ayos na ang lahat. Kaya, nandito na uli ako. Balik na ako sa pag-YT. Ayan, thank you so much sa inyo guys, sa lahat ng mga nagsusuporta sa akin. Kahit na hindi ako nag-upload ng video, kahit na minsan-minsan lang ako mag-visit sa inyo, and kahit ilang beses nyo nang panoorin yung video ko, pinapanood nyo pa rin. Thank you so much. Alam nyo na yun kung sino kayo. And, so, ang gagawin ko today ay mag-unboxing ako nitong aking binili sa Sephora. So, binili ko to sa Sephora guys noong 27. Start kasi ng 10% sale nila. Basta may sale sila. 10%, 15%, 30% na ganun kapag member ka. So, ito yun siya. So, bali, ano ito siya guys? Foreo Lona Play Plus. Parang ganun. So, ito siya guys. Naka-discount ako dito ng 10%, tapos plus ang baba pa ng price niya. So, parang ito yata yung pinaka old model nila. Hindi siya phase out. Nasa market pa rin siya. Pero, mababa na yung price niya kaysa sa yung mga bagong model nila like Foreo Luna 3. So, ito yung afford guys, kaya ito yung aking purchase, plus may 10% pa nga ako. So, okay, ito siya guys. So, bubuksan natin. Ang laki ng box, pero ang liit lang nito guys. So, 29 kahapon ko pa ito natanggap guys. Medyo busy lang ako. Maraming ginagawa kaya hindi ko siya na-unbox. So, ngayon ko siya i-unbox gabi. Kasi, gagamitin ko na rin siya. Ito-try ko na rin siya. So, okay. Bubuksan na natin. At ipapakita ko na sa inyo. Excited ako. Paano ko ito buksan? So, first time ko bumili nito guys. Kasi ang mahal kasi nito, di ba? Kahit na ngayon itong natulo na Luna, Foreo Luna Play Plus nito, mahal pa rin siya. May discount na ako kaya nakamura ko. Yeah, excited ako. I'm so excited. Excited ako gamitin kasi guys, marami kong nakita ng mga review. So, mga review nila mga 3 years ago. Napanood ko sila. So, ito pala guys, ay hindi pala ito siya chargeable. Ano lang siya, di battery. Wow, yun guys, oh. Ayan, Sephora. Tapos, meron pang mga para bubble, ano tawag dito, Air Plus. Ayan. Tapos, ayan, yun siya guys. Para safe talaga siya. Tapos, nakabalik pa siya sa, bubble wrap. Sephora. So, dito ka naman na box. Talagay ko naman siya. Tapos, yung ko. So, excited ako. Excited ako guys. Gagawin ko rin. Excited ako guys. Excited me. First time kahit ng ano siya. Wow. Tingnan niyo yung ano na guys. Yung packaging na ganyan lang siya. Luna Play Plus. Ayan. Ayan siya. Luna Play Plus. Kung nakikita niyo guys. Ayan siya. Hindi ko nakikita. Tapos, ano siya. Ito natin. Yehey. Ito na siya. So, ang liit niya lang pala. So, ito siya guys. Ito yung itsura niya. Ayan. Kung nakikita nyo, ayan. Ang liit niya lang. Tapos, yung isa, yung Luna Fofo, maganda din daw yun. Kaya lang, medyo mahal pa siya. Kaya, dito na lang ako. Original daw. Nakalagay dito, original, open, Foreo, original. Oy, oo guys, kasi made in China. Meron pa siyang ito, oh. Ito siya. Ayan, kung nakikita nyo. Parang code niya. Luna Play Plus. Facial. So, the battery siya guys. Tapos, hindi ko siya maintindihan kasi ano siya, Thai. Basta made in China siya. So, bubuksan na natin. Tapos, after nito guys, gagamitin ko siya. So, ito yung meron siya guys, Foreo scratch. Tapos, kailangan ko siyang scratch para siya maintindihan bakit. Rubber siya guys. Ayan. Rubber. So, may purpose to kung bakit may ganito. Para siya sticker siya. Okay, nasa naman siguro. Tapos, ito ang kanyang Foreo.com support, ang kanyang brochure. Brochure ba ito? No, hindi siya brochure guys. Ano lang siya. Wala, hindi ko siya. Foreo.
O, direction siya guys. Direction siya kung paano gamitin. So, marami siya. May Thai, may Chinese, may English, may Korean. So, ito. Tapos, ito siya. So, ipapakita ko na sa inyo guys. Ito yung kanyang, ito yung Foreo. Wow! Ang soft-soft ba? Silicone siya. Ang lambot niya. So, ang kulay nito guys is fuchsia. So, waterproof siya. Yan. Number step 1, Foreo na hugasan. Maglalagay ka muna ng ano mo, yung ginagamit mong facial. Tapos ito 3. Tapos dito nakalagay kung paano mo siya igagamitin guys. Kung nakikita nyo, ito siya. Ayan, kung nakikita nyo. Ayan. Ewan ko lang, may ring light kasi ako guys. Medyo kasi madilim na dito sa amin. Ayan. Kung nakikita nyo siya, ayan. Ayan. Ito na siya. So, hindi ko alam kung paano siya i-open. Ito. Tapos, ito yung kanyang turn on, turn off. Ayan. Ayan. Yan yung button niya. On and off. Turn on, turn off. So, itry ko nga i-on. Ayan. Wow! Ang sarap. Ang lambot-lambot niya. So, itatry ko to guys. Lalagay ko siya. So, waterproof siya. Hindi ko alam kung saan to. Baka parang yung stand siya habang pinapatuyo mo siya. Ayan. Ewan ko lang guys ha. So, okay. Itatry ko to guys. Punta ako sa CR. So, ito siya. Ulitin natin. So, ayan siya guys. Yay! Ang cute-cute niya. Sana makahelp to kasi ang dami kong acne eh. Ang dami kong pati. Medyo stress kasi guys. Kaya, ayan. Para ano, wow, ang cute-cute niya. So, ayan siya guys. Pwede mo siyang dalhin kahit saan. Pwede siyang ilagay sa bag. Kung magta-travel ka, pwedeng dalhin, napaka-easy lang. So, hindi to siya chargeable, di battery lang siya. So, ay, papakita ko pala sa inyo guys kung ano. Ito yung, hindi ko lang sure kasi may napanood ako nito guys na pinapalitan nila yung battery. So, ayan. Ito yung, yung battery. So, ito yung screw. So, guys, dito na ako sa CR. So, maglilamos na ako. Ito yung akin na gagamitin yung pants, your white. So, ito na yung gagamitin ko. So, usually yung ginagamit ko guys sa mukha ko ay madalas is yung dab lang. So, ayan. Tapos, babasahin ko lang siya ng kaunti. So, ito kasi magulat masyado guys. So, kaya unti lang ilalagay ko. Tapos, tsaka natin siya i-scrub na. Tsaka natin gagamitan yung ating instruction. Sa natin konti tubig. So, ayan, nagka-pimples ako. First time ko talaga nagka-pimples dito. Sobrang stress. Pero, thanks God, natapos ng lahat. Ang aking pagsubok. So, ito na siya. Gagamitin na natin ang ating Foreo Luna Plate Plus. So, try natin. So, nakalagay dito ay ilalagay dito. So, 1 minute mo siya gagamitin guys. Wow, ang sarap. So, pwede mo siyang gamitin twice a day. Yung nakikita ko sa mga nagre-review. Oh, yung sarap. Parang naalog yung kulang ko. My God. Mabawasan naman yung yung taba ko sa sa pisngi. Kaya tingnan ko yung instruction guys. Wow, ang sarap. So, gagamitin mo siya sa umaga, tapos sa gabi bago ka matulog bago yung iyong routine. Ano siya? Ito ba dito? So, titingnan ko yung kanilang, nakapag-upload na ako ng ayan, dito siya. Hindi ko na sinusundan. Ang sarap kasi. Dito na. Ito sa forehead. Wow, ang sarap. Nakarelax ang pakarami na massage yung kami. Dito lang pala. Sa under, upper your eyebrow. Sure ko lang yun. So, sa tingin ko, worth it naman guys, ang aking ginagawa dito kasi masarap. Nakarelax. Balikan natin itong area medyo mahapti na yung sabon. Hindi ko siya ginagamit ng matagalan eh.
Naagdamay ko lang ko. Ramdam ko lang. Oh, sarap. Sige, first night lang naman kaya. Sige lang. Sarap kasi. Tama na. Hugasan na natin ang ating isa na po yan. Tapos maghihilamos na tayo. Hapdi yung yung pants. Dito ako haharap. Wow, ang sarap. Parang kinis ng mukha ko. Yan siya. Ayan. Wow, ang sarap sa pakiramdam. Parang ang kinis na mukha ko. So, marami akong mga, guys, pimples. Ayan. Kung nakikita nyo. Ka-pimples talaga ako. Tapos, jumobes ako kasi. Wala akong alam kapag stress, kain. So, ito. So, ayan. Sarap. Patutuin ko lang siya pagkatapos maglalagay ako ng tawag dito. Maglalagay ako ng aking serum. So, okay guys, tuyo na yung ating face lock. So, ayan. Promise. Masarap siya sa pakiramdam. So, yung Ivy's Rocher. Tama bang pagka-pronounce ko dito guys. So, ito yung ginagamit ko guys. Minsan lang kasi minsan tinatamad na ako guys. Wala talaga akong routine na ginagamit. Halata naman sa pagmumukha ko. Pero in fairness, ang sarap sa pakiramdam ng mukha. Parang ang kinis. Parang ang kinis ng mukha. Parang ang first time ko to guys naranasan. Na parang ewan. Basta lumaan yung mukha ko na parang uy, ngayon lang ako nakagamit dito guys. So, wala dito sa bukid. Kaya, ayan. So, ito yung gagamitin ko guys. Ito yung ginagamit ko minsan lang din. Pero maganda to siya guys kasi nung nagka-pimples ako, sobrang ang lalaki nito tapos namumula pa tapos ayun. First time ko nagkaroon ng pimples hanggang dito talaga. So ayan. So ayan naman tayo ba guys. Marami akong pimple scars. Ayan. So lalagay ko na nito. Mag-apply ako nito. So dala-dalawang drops. Yan. Ganyan ako mag-apply guys. Tapos ito. Sarap. So, ayun, wala na akong moisturizer. Meron akong moisturizer dito guys, yung Myra E. Kaya lang ginagamit ko lang siya sa umaga. Kasi tinitipid ko kasi maganda din siya. Walang Myra E dito sa Thailand. I mean, meron pero mahal. Sa Filipino store. Ginto dito ang mga Filipino product guys. Wow, words! Ang ganda. Sana Foreo matanggal mo yung mga pimples ko. Tsaka
Tsaka yung mag-light naman yung skin ko. Wala naman akong mga guys, yung parang mga blackheads dito. Hindi siya magaspang. Kaya lang pag tumubo yung pimples ko, ayun, bilog. Tapos masakit na mamaga. Ayan. So kung nakikita nyo, marami akong pimple scars. Ayan. So sana maging okay. So ayan, ganyan lang siya guys. Ayan yung ginagawa ko. So, thank you for watching guys. Sana supportahan niyo pa rin ako. Supportahan niyo yung channel ko. Please, kung bago pa lang kayo sa channel ko, please subscribe and click that bell button down below para naman next video ko ay ma-update kayo. Thank you so much and good night to everyone. Have a blessed Sunday. Bye-bye.